1, 2, 3, come on! Come on, come on. $70 ano, boss? Hello guys, welcome sa bahay na makalat. Ayun na makalat. Makalat. Dumating na pala yung order ko sa ano, sa Home Depot. Ito. Dalawang pinto. Mura lang to, 1.8 kaysa sa ano, sa flash door lang na plain walang style. Ito, 4 panel ng design na ito. Yung walang design na flash door, nasa 1.5 lang. 300 lang yung dadagdag mo. Kaya, mas okay pa no. Free delivery lang. So, tara, tingnan natin paano maglagay ng doorknob. Ito ko na siya bubutasan, hindi na sa kwarto para dito na magdumi. Ito yung brand nyo. 70 ano lang, centimeter lang yung ano ko, yung sukat ng pintuan. Parang mga siniksik na ano, kahoy-kahoy na kusot. Kaya hindi pwede siyang mabasa. Pwede ko pa siyang pinturahan ng puti kasi dirty white lang yung kulay niya. May design din ng pagkakahoy niya eh. Ito. Ito yung kahoy niya, may design guhit-guhit eh. Ayan. Ngayon guys, dito natin puputasan sa labas para hindi na magdumi sa taas pag nagbutas tayo. Ito nga pala yung gagamitin natin pambulas. Kit. Ito yung para sa gilid. Ito naman yung sa hole niya, yung sa doorknob. Dito. Bago natin siya butasan guys, kailangan natin malaman kung anong height natin ilalagay yung doorknob. Sabi ng hardware na binilang ko, yung standard height daw ng paglalagyan ng doorknob ay 1 metro daw or 39 inch. Pero ang totoo niyan, ang standard height ay naglalaro sa 34 to 48 inch. Kasi hindi babagay dito sa akin sa pang-kwartong pintuan lang or 4 panel na door. 39 inch or 100 cm or 1 metro. Hindi babagay dito. Dito siya mapupunta. Sa taas, hindi siya gitna dito. Yung para dito, yung standard dito, 36. Eh, di ba yung standard, naglalaro naman siya sa 34 to 48. 36 siya dito. Tignan natin dito kung hanggang saan lang 1 metro. Dito guys, no? Pero appropriate ako kaya proportion kaya sa design ng pinto ko, yung doorknob natin. Nandito yung gitna ng pinto natin eh, yung panel niya. Tapos yung doorknob nandito. Di ba yung ibang madalas nilalagay sa ano, sa gitna? Gaya nitong main door namin. Standard talaga nito. Ito yung sinasabi ng hardware na ano, 100 talaga. Yung gitna nito, ito 100. Eh ako yung naglagay na ito, gusto ko siya medyo mataas. Di ba siya? Gusto ko mataas, medyo mataas yung pagkawit ko ng kamay. Ganyan. Parang nakasabit lang. Idilinan ko lang siya. Yan. Ayaw kasi nung medyo mababa. Nandito, ito yung standard 100. Kaso lang, mababa. Kung round door na, pwede. Kaso lang ito, kailangan pa sa ito mababa eh. Medyo, ano siya eh, matigas eh. Kaya tinasan ko ng konti. Parang dadaganan ko lang para matulak. Kung nandito na siya, parang mababa eh. Kaya gusto ko medyo kahit ko lang siya. Kaganyan lang ako, dilinan ko lang siya. Gusto ko medyo kaganyan lang ako. Ayokong mababa eh, ganyan. Kung round door na pwede. Nandito lang, mababa. Kaso hindi sukbit eh. Ang patawag dito, push mo tayo. So guys, dito tayo, 36 lang height na, 36 inches lang yung height na lalagay ko ng doorknob. Parehas sila nito, dalawa. Magkatabi sila ng pinto, parehas sila 36. Kasi pag hindi sila pantay. Sila pantay! Sabi daw, 34 to 48, standard rule ng height of doorknob. Pero parang batas yan. Lagi may exemption. Merong 48 to 54 rule na standard of height ng doorknob. Saan naman ginagamit yun? Madalas dun yun sa ano. Kunyari meron kayong swimming pool sa likod ng bahay nyo. Eh may mga kids kayong iniiwasan yung makalabas sa swimming pool para hindi nila makapot yung
doorknob, di sila makalabas sa mga pool for safety reason. Tinataasan nila yung doorknob ng 48 to 54 inches. Eh bakit naman merong 34 masyado na mababa yun? Mababa. Halos nandito sa lower. Yun naman yung may mga wheelchair at mga maliliit na tao. Minsan sa basement naggamit. Kung hindi standard yung height ng pintuan nyo, 210 cm lang or 80 inches, mababa lang yung door mo. Ngayon bago natin yung butasan, markahan natin kung saan tayo magbubutas. Yung height ko, 36 inches. Yan, nagmark na ako ng 36 inches. Yung layo niya naman dito, sabi nila 6 cm daw. Pero depende pa rin yan sa doorknob. Pag bibili kayo ng doorknob, meron naman siyang instruction, tingnan nyo na lang. Pero yung doorknob ko na bilog, ay yung madalas na 6 cm talaga. Pero yung sa pintuan namin sa main door, yung hindi ganun siya, push mo tayo. Ano lang siya, nasa 4 cm lang yung space, yung agwat niya dito. Dito, ngayon gagamitin ko 6 cm. Tutok natin dito itong dulo. Guys, nakatutok na. Dahan-dahanin natin.
guys, nakabit na natin ang pintuan. Pakita ko sa inyo. Yung binilan ko pala ng bisagra may instruction. Yung paglalagay daw mula sa taas, 5 inch. Dito, yung bisagra. Mula sa top, 5 inch. Tapos sa bottom naman, mula sa bottom, 10 inch pataas. Yan. Tapos yung gitna, same sila ng space dito sa bisagra sa ilalim. Dito. Pero kung magdadagdag ka ng sa pang bisagra, magiging 8 to 12 cm daw yung taas. Dito. Medyo aangat to ng konti. Tapos pwede kang magdagdag dito sa baba ng isa pang bisagra. Or i-divide mo yung spacing nila para magdagdag ka ng bisagra pag heavy duty yung pintuan mo. Or kung talagang heavy duty yung pintuan mo, gawin mo na rin heavy duty yung bisagra mo, yung may mga bearing. Medyo may kamahalan. Pag sa ganitong PVC door naman, ang PVC door, yung standard daw ng bisagra 5 inch dito, tapos 5 inch din sa baba kasi may andito yung pampatigas nga eh. Dati sinubukan ko dito, wala pa lang laman to, hanggang dito lang yung 5 inch nya pababa, andyan yung laman nya pampatigas. Mula dito walang laman, tapos itong gitna may laman to. Ito, kinabit ko dati. Wala pa lang naman to. Nandito siya. Yes. Mula dito sa taas, hanggang 5 inch. Yan ang may laman, kaya dapat kinakatok yan. Sa PVC. Dito naman sa flush door, ito wala tong design. Ito talaga yung kalimitan na 1 metro or 100 cm. Ito. Yung doorknob. Pero bago nyo butasin, katukin nyo. Kasi tignan nyo to. Hindi ka na ako sa walang laman. Butas. Kaya bago yung butasin, katukin nyo. Kaya minsan yung mga gumagawa na ito, sakto lang sa 1 metro yung may laman nila eh. Kaya dapat katukin nyo. Ito, tignan nyo, walang laman. Kesa dito, may ito, walang laman eh. Tapos yung doorknob, dapat pantay-pantay sila. 1 kwarto, pangalawang kwarto, pantay. Pati doon sa isa, pantay-pantay sila. Ito 36 inches yung height niya. 36 inches din yung height na gagawin ko rito. Ayan, pantay-pantay sila. Ito tapos na yung 1 kwarto na ginagawa natin. Ito hindi pa. Re-renovate pa natin yan. DIY din ulit. So pala guys, may may reason to bakit ganito. Kailangan pagbutas natin dito, hindi siya sumasama. Kunyari, pagpasok niya dito, ito lang yung papasok. Para pag nilak natin, yung nasa labas na kahit sino mang pwedeng pumasok, hindi ito masusundot. Ito, pag sinundot to, papunta rito, kahit nakalak to, pag may sumundot dito, magbubuksan to. Tingnan mo, pag subukan natin i-lock, pero ito, nakapasok kunyari. Tapos may sumundot sa, kunyari yung card, may sumundot sa labas. Hindi siya, hindi siya babawan. Oh. Pero kung nakasama to sa butas doon, ito, siya, lumulubog siya. Pero kung hindi siya nakasama, ito, tulak natin to. Hindi siya, hindi siya nababaon. Yun ang reason niya. Kaya dapat sa pagbutas, yung dito lang papasok. Yung maliit, hanggang dito lang siya. So guys, yung maliit, tingnan natin kung hindi siya sasama. Ayun, hindi siya pumunta ron. Hindi siya sama. Ayun, naharangan siya nito. Kaya pag nilak to, hindi siya masusungkit sa labas. Yun ang purpose nito, itong maliit. Kunyari ito, ilak natin. Kasi ito, hindi siya kasama pumasok. Hindi siya matutulak.
Ito, hindi siya matutulak oh. Nakalak to ah. Pero pag pumasok to sa butas, itong maliit, tayo mo, matutulak siya. Pero kung ito hindi sumama, hindi siya natutulak. Yun yung purpose niya.